be a lead. I must win. What do you do when what you desire is beyond reach? You use power that breaks barriers. The Giga Life. Now in 5G. Do you believe this is possible? I do. How do you know? Simply Smart Acro. That causes kate para di pa balik-balik. Katigon for good na. Dahil 100% dandruff-free ka. Hi guys, I'm here with Kay. Para araw-araw, close na close. Max pinabango pa. Welcome back to MPL Philippines Season 7, presented by Smart, the official tournament telco partner of the MPL. Free to game great with Smart, free games for all. Magaling ba kayo sa mga quizzes? Magaling ba kayo sa mga katanungan? Well, meron tayong mythical raffle draw kung saan pwede kayong manalo ng mga papremyo just by answering our quiz. Kapag in-scan nyo itong QR code na to, mapupunta kayo sa isa pang page kung saan doon nyo sasagutin ang bawat tanong. Just 4 questions para manalo kayo ng mga Diaz and Skin. And first 30,000 every game day makakatanggap niyan. Kaya good luck sa inyo. MPL Philippines Season 7 is presented by Smart, the official tournament telco partner of the MPL. Break through your own limits, rise above, and be free to game great with free games for all. Get 1 gig a day for Mobile Legends, Facebook Gaming, and more, plus 1 gig a day for 7 days. Just dial *123# or download the Giga Life app and choose free games. Ang laban ngayong araw na to, pag-uusapan ko kasama ang ating panel. Nandito si Nomad and Butters. Grabe. Napapagod talaga tayo, pero sometimes you have to pursue and persevere, keep on going on. May hugot no, ikaw, Butters. Ako hindi, para kay Munton, hindi. Gagawin ang lahat para kay Munton. Ang susunod na laban natin, Omega Esports and Execration. Ito ang 2 of the best teams from last season. Actually, they're part of the top 3. Just for a quick recap, etong dalawa, Omega and Exe, sumabak na sila sa ating opening day, March 19, kung saan na 2-0 ng Execration ang Omega. Now, Butters, Nomad, seeing how... I really think na ito kasi ginagawa ng Omega ngayon eh. It seems like they are having a hard time finding out their identity. So, as for Execration, sila yung team na parang gusto lang nila yung aggression nila nandun lang. Kumbaga trademark nila yun, aggressive sila. So yun ang gagawin nila. And I really like the dynamic right now. And let's also take into consideration that this is yung first season na wala si Dale in their lineups, and why not Otit is trying to fill the shoes na iniwan ni Dale, and as far as I can tell, they're really adjusting. Mga manlalaro ng Omega Esports.
Omega right now has 2 masigurado that they're back at the top. I really feel yung Season 6 kasi, being one of the casters there, naging nagkaroon ng sobrang laking emphasis into protecting yung jungler nyo, yung core nyo all in all. And right now, pakiramdam ko kasi parang lahat ngayon kailangan gumawa ng diskarte para talaga makatulong. Kumbaga wala na pinaprotektahan ngayon. Kahit yung jungler mo, there is always a chance na malagay siya sa panganib. And yet, at the same time, feeling ko mechanically skilled naman yung Omega para gawin lahat. They're still trying to find their identity. They find their identity pero it's not enough yet. That additional push na kailangan nila has to be unleashed by Otit, their coach. Silipin natin kung sino nga ba ang sasabak ngayon. Para sa Omega, nandiyan si Hayes, Hajizi, Curtizi, Kenji, and Toshi. This is something na weird para sa akin. This is unusual. I know they did this yesterday then, but then again, hindi naglalaro si Heath. Wala si Heath doon sa farm or sa safety ng isang Hajizi. And Hayes has been doing a good job ever since way back. He's just been able to support his team to the best of his capabilities. And with the lineup that they have, especially Curtizi stepping up to the plate, this is a strong Omega lineup. Sad na hindi natin nakita si Mr. Fundamentals Heath, pero you know, it's still the rest of the team stepping up in his place. Mga kalaban nila ngayon ng Execration right now sitting at the number 2 spot at nais nilang uli. Lately, maganda ang ipinapakita ng Exe. They've had back-to-back wins. Do you think they can make 3 in a row today? Butters? Obviously, if they stick with their own playstyle, knowing na si Chuck, sila Renjo. Kasi ang Execration, hindi sila susunod dun sa mga meta ng iba eh. Gusto nila, aggressive sila. Yun yung point nila. Pero, ang maganda dito, yung Nice One Baby meta, pwede nilang gawin kanila yun at pwede nilang dagan ng twist. Flavor ala Execration, kumbaga. Flavor ala Execration, and yung Nice One Baby meta will allow Execration to be that a little bit more aggressive. Especially Chaknu, he can really step up to the plate if he gets attacks that he wants, if he gets the support that he needs for the team. He can really allow Execration to be that bit more is actually veterans din. Eto Max, I can consider him as a veteran. He's the mid laner, he's the mage. Kaya niyang bigyan ng certain amount of advantage dito si Kelra, which is the rookie, and at the same time, yung child prodigy nila dito, which is 2-time champion by the way, na talagang umabot sila doon sa maximum potential nila. And I really like their chances. Tama si Noma dun sa sinabi niya, mas nagkakaroon ng advantage yung Execration dahil nga sa Nice One Baby meta. And KLVJ being supported by Chakno and Renju for that matter can really put a dent sa Omega. I mean, we've been saying that this may be a different story for Omega, but with Execration. A94, get yours now for only 13,999 pesos. Ito ang ating game story ngayon, going in opposite direction. Itong Omega, hot and cold, they won consecutive matches bago mag-drop sila ng 3 straight series. Pero kung Omega nagsa-struggle lately, opposite naman para sa Execration. After 1 win, they suffered back-to-back defeats, pero nag-bounce back naman sila ngayon, and they want to get the 3rd consecutive win for today. Sino ang mas lamang dito sa match na to? Obviously, yung may momentum. Remember, etong game na to, kailangan mo i-pace yung sarili mo ng maganda para kahit papaano hanggang sa pinakadulo, maging consistent ka pa rin. It's not, everything is not about explosiveness. Remember, meron pa rin consistency factor dito, and with the momentum that Execration has, may chance silang ma-live up yung momentum and yung consistency na meron sila ngayon. Paano ito masisira ng Omega kung may momentum ang kanilang kalaban? Hard reset. This is a brand new day for them. Yun yung number 1 thing na kailangan na gawin. Kasi as far as we're concerned, it's a momentum game. Sabi nga ni Butters paulit-ulit. But it's true. Kasi nakita natin sa Signal Ultra, they didn't have a good serye ng Execration, 5 serye. Kaya ipagkadikit natin ang kanilang statistics at ikumpara natin to. Looking at the certain statistics na meron sila ngayon, of course, it is going to go to the side of Execration given that they have more wins and they can end the game fast. Kung papansinin mo, Execration is one of those teams na parang 13 minutes
nila natatapos yung game. And that is Mabilis. like a minute and 54 seconds before, after the Luminous Lord. So, Here a game, and they're changing the trend from last season. And if anything, the stats are as close as it can get for these two teams, especially since they're second and third placers respectively. So we might expect a brawl dito sa laban natin. The teams are changing the trend. Para sila mga ibabaw. Pero who will be head and shoulders above this competition? Put your game face on and finally say goodbye to those awkward #GetYourGG moment thanks to Head and Shoulders. 100% dandruff-free and itch-free. Now, max mabango pa. Ang ating team key players para sa Omega. Participation na meron si Curtizi, he's at 76, 78%. That's already big, especially that you are the mage player in the game. and yung pagiging versatile niya as a player, yung flexibility niya as a player, na kaya niyang pumunta sa iba't ibang role. Curtizi, napunta na siya sa jungler role for Omega, napunta na siya sa top lane role, sa XP lane role, and especially ngayon, nagmi-mid lane na siya, nagsusupport na siya. This really says a lot of things for this guy. Silipin naman natin kung sino nga ba ang tatlong manlalaro na magiging susi para sa Execration. Kaya meron din tayong mga manlalaro dito. May player comparison tayo, Hayes and Chaknu. And yeah, this is Hayes and Chaknu, the roaming supports na nag-enable sa team nila to be aggressive in this entire matchup. And we can see the key differences here for the kill participation. Si Hayes mas hands-on siya sa pagiging roam kumpara kay Chaknu with 58% into his name. Now, these featured players will do all they can para hindi ma-GG. Bring your clay game with a new master all-in-one clay wash. Ito, Sabihin na lang natin na si Chaknu, katulad yan ang sinabi natin, pareho tong tahimik tong dalawang player na to. napakatahimik. Tahimik sila pareho. Alam naman natin yan, Mara. Na Napapangiti na ngayon. Napapangiti na sila ngayon, and actually, si Chaknu, pag nakita mo, humingiti na din. Yes. Ang ganda na ng ngipin niya ngayon. And at the same time, if you think about it, yung pagiging tahimik nila, outside of the game, in-game iba. Halimaw sila at grabe sila mag-zone out ng tao. Kung kaya nilang tangkihin lahat, tatangkihin nila yan lahat. Yep, ice cold that shot to really get the championship kasi he has that capability to open up plays. Same thing goes for Hayes, especially na naalala natin yung Cho ni Hayes that really set up a lot of plays when he was still with Ethermain back then, when he was also in in Omega still. A lot of plays have been made by Hayes, and we expect these two guys to open up the map for their teams. Game face on sila. Pero pagdating sa laro, bumubulusok. Ito naman ang ating laning prediction. This is going to be a matchup between Ken at kung ano pa yung kailangan nila gawin just to secure the victory. And add to that na kaya din nila mag-roam just in time to assist the mid lane to further the advantage na meron yung team nila. And if anything, I kind of want to have a look at the mid lane as well. Curtizi has to show up big here against Execration. That's how I'm seeing it. Mauulit ba ng Execration ang 2-0 sweep kontra Omega? Or will Omega flip them upside down? Malalaman na natin to. Kasamahan na tayo ng ating shotcasters, anchor and analyst. Pasok! Probably a Man is presented by Smart, the official tournament telco partner of the MPL. Free to game great with Smart, free games for all. Wolf, here we go. Dalawang heavy-gut na teams para dito sa final series natin for today. Ang interesting nga lang is yung Execration, so-so, medyo pero paakyat. Yung Omega nga lang medyo lugmok. So-so, pero pababa din. Pababa din, no? Unfortunately for Omega Esports, dire-diretso yung kanilang pagbaba. Let's see kung sa Execration nila babasagin yun. Spilled hand sanitizers and proper hand washing at syempre pagstay sa ating mga tahanan. Gawin natin ang ating parte at tulungan nating tapusin itong COVID-19. Wolf, tama ka eh. Nag-agree ako sa so-so mo eh. Kasi kung titignan mo yung level nitong dalawang team ay kumbaga nandun sila sa parang bandang gitna nung bracket nila. Pero yung Omega parang pababa na ng pababa. Oo. Yeah. So ngayon, ang aking tanong dito is who's gonna make the smart choices? Yung Omega and Execration and Bren, nandun sila sa mga tatlong biggest houses eh. Kumbaga sa mundo ng ML may Aether house, 'di ba? May yung Execution was from the Obs Gaming, 'di ba? So malalaking mga franchise na to, and obviously Omega Esports, nakita natin na combination siya ng people from Aether, meron din from mapupunta sa kamay
Walang iba kundi kay KLBJ. Nabanggit mo yung si Lena dito na in a way, wala siya nung mga week 1, week 2, pero nung dumating yung week 3, week 4, biglang, teka, ito na ba yung pina-priority ban? Ito ba yung nagiging substitute para sa mga certain heroes? Well, actually, interesting na sinabi mo kasing storyline ng mga draft natin. Pinrayo na ban yung Selena. Umabot sa point na bago mag-week number 4, 100% picked and banned ang Selena. Ngayong week number 4, hindi na nga siya first pick or first ban. Minsan nga, hindi pa siya napapansin. May mga games na hindi na... Pari lang yung pana dito ni tama. Selena. Ang dami niyang dodge mechanics. Pero speaking of traps, sabi ng Execration dito, kuha naman tayo sige ng isang pwedeng pang substitute. Let's put in the Chicho Dog, Popol and Koopa para dito sa side ng Execration. And again, Popol and Koopa Benedetta. Pero eto you have the Granger and Jawhead ka ng mga traps. Yes. The Popol and Koopa, nakakagulo ka talaga. Plus, may may anti-combo ang Popol and Koopa. Take note, meron siyang stun pag naka-ulti, tas meron siyang knock-up, which means na yung mga heroes na gustong kumombo, yung may, alam mo yun, may tricks, na di-disrupt sila eh. Nagugulo yung combo. Nagugulo yung combo. Nagpo-fall Creation. Gusto ko lang i-take note ang adjustment ng Omega Wolf, no? Nakita natin to ng week 3 that Kurt TZ is now playing the mid lane mage and Heat, Mr. Fundamental. Siya yung umupo this time. Muna nag-giveaway kumbaga si Mr. Fundamental. Your team is Omega Esports, let's find out. Kasi nga naman, si Kenji, isa sa mga nag-create na ng name niya bilang isa sa mga pinakamalapit na off-lane, kumbaga dati pa nga off-lane tawag, but now AXP laner. Yeah. Same role in damage after damage. Good lane na Farsa na ito, then you have the tank Jawhead. Now, since available naman yung back siya, pwede naman nilang kunin for anti-healing. EXP lane, anti-healing capabilities. And kailangan nila ng isang magpa-front. Pero, Armelia, okay. Wow, interesting. So, ito yung EXP lane for sure. Ito yung maging Kenji. Ito rin yung mag-a-act as their tank. Ang side ng Exe. And here we go. Siyempre, bago ang lahat, nais nating ipaalala that the MPL is under the regulation and supervision of the Games and Amusement Board. Here we go. Hajizi on this Granger. It's about the range para dito sa side. Dodge mechanica doon sa Lancelot. So, pwede ka makapagpakawala dito ng 2 bullets coming in from Hajizi. Yeah, you can see ito Max nagiging aggressive na. Ang sakit! Ito Max, makakuha ba ng kill? Nabitin lang ng pixel dito para kay Ito Max, pero mukhang alam niya na yung kanyang kahihinatnan. At yun naman yung magugustuhan mo dito sa side ng Execration. Sila yung type ng team na willing silang mag-sacrifice ng ganon dahil calculating nakuha ni Hajizi yung turtle. Vintage Haze ang nakikita natin ngayon with the tank rolls. Ito yung mga trip ni Haze. Kumbaga, nandiyan na mga Hondas, nandiyan na mga Eson, nandiyan na mga Yawi. Ang gagaling mag-set, nandiyan sina Chakno. Pero kung pruskuhan, gangsteran, isa sa mga OG, nandiyan si Haze. Half man, half amazing. There you go. Lalong-lalo na yung first turtle fight. Well, you can really attribute that naman talaga sa side ng the Granger. But, KLBJ nakanakaw. Clutch para dito kay OBJ. Level 7 at si Hajizi kasi ay level 5. The moment, lamang din talaga sa damage ang retry kasi mas mataas yung level niya. So, alam mo naman, Kuya Wolf, uso ang retrihan ngayon. Retrihan talaga ngayon eh. And kung magre-retry ka, why not with the Lancelot, diba? Second skill retry, automatic. Turn draws ito retry. Actually, hindi lang retry ang sumisikat ngayon. Basta, more... napakaaga kung iisipin mo bilang isang Harriet. Perfect item for the Harriet, actually. Pero speaking of perfect Rhapsodies, mula dito kay GZ, may lumilipat na ngayon si Toshi dahil siya ay nag-feather airstrike. Tinamaan dito ang 2, 3, 4 hanggat sa si Kendra ay mabubuhay pa, pero yung flame shot ay hindi aabot. Ang gandang setup kung iisipin mo, kung ikaw ang side ng Omega, may stun ka na 2 na pang setup doon sa feathered airstrike at doon sa Dead Sonata. So kahit gaano kalikot yung Exe, pang square, Omega Esports, kinontrol nila yung teritoryo, di ba? Gumawa ng geometry Geometry dance floor kung iisipin mathematics. mo. Mathematics. And yes, no, parang, kumbaga may kasabihan nga tayo
ang manok, mas madaling hulihin kapag nakatali. Tama naman. Kaya ganun yung gagawin nila. O sige, may stun tayo, may ejector tayo. Pagkakuha, wag mo nang hayaan mag second skill itong Lancelot, tapos burst mo na kagad. Yep. And burst galing sa gold lane. Oo. Which is Toshi, na meaning to say, by 5 minutes or 6 minutes, meron ng isang item yan, which then translates to damage output. Yeah. I like Toshi's decision na mag-impure rage dito, Wolf. Para talagang bawi yung mana, bawi yung and damage kung damage eh. Oo. I think na 4CD nila dito yung sustain na gustong gawin ng Exe. But now, Exe, they're holding the line. Wala pa silang nakikill. Yep. Actually. Uy. Oh, nabait yata ni Toshi. Oh, o talagang may mga tinatry silang plays. Kaso kasi since malambot sila, hindi nila magawa. Tama yung sinabi mo, tas ang idagdag mo dun is wala silang pang simula talaga ng laban. Wala silang parang Johead or Carmilla na haharap dun sa kalaban tas gagawa ng play. Yung kanilang mga stunts ay hindi ganun ka-solid. Oo, nako, speaking of solid ejector, para dito side ng OMG, Kurt Easy, ang ganda ng pwesto! Ibang klase, pero sabi ni Renjo, ako naman, it's my show, it's my time to shine. Renjo with the slice and dice, dalawa ang mawawala ngayon sa side ng... Show, the big show! Oo! Renjo! But kidding aside, yung kaya naman din na feature natin siya, Manjin, kasi yung kanyang pupunta sa may backlines. And walang magawa dito si Curtisi. Kasi ang naging choice para sa kanya is bababad ba ako dito, mag-take out damage, or aalis na lang ako at walang impact na yung real world manipulation. And unfortunately, yun nga yung naging case. Kasi kung ikukumpara mo siya dun sa second turtle na nakuha ng Omega, nauna talaga yung Omega at na-zone out agad na ng Execration. This time, halos sabay. So yung Execration... 10-minute Messiahs. Oo. Diba? And ngayon na dumating yung 20-minute mark na pwede ka nang mag-TikTok after mo mawala, after na the timer, pwedeng ma-utilize pa to ng side ng Exe. And we know that Execration sa ganitong sitwasyon, kahit na-delay sila, again, nabanggit natin, diskarte is the key for Exe. May part na pwede nilang ma-outplay ng todo yung Omega eh. Isa na yun yung nangyari kanina kay Renjo. And actually si Renjo, kumuha na ng brute force breastplate. Oo. Gusto ko talaga kay Renjo, ano siya eh. Role player. So alam niya dito. Oh, speaking of kunat, Chaklo, hindi siya magiging makunat dito. Ayun, nakita mo, men, malayo ka pa lang. Oo. Tinitira ka na ng mga bala dito ng OMG. So, kailangan pa rin mag-ingat dito ng Execration. And yes, Wolf, tama ka, Renjo, adjusting to the situation, getting that defensive item. Pero, gaano ka kakunat? Isa ka lang Benedetta eh. Malambot ka pa rin naturally eh. Mixture kasi ng damage, may physical, may magic damage from Omega Esports. Well, let's see. Dahil ayun yung ejector mula kay Renjo dito. Parang ganito ba? Oh, si The Show papasok ngayon. Habang si Hayes ay mulado. Oh! RKO mula kay Hayes. Sabay may follow-up. Grabe, ang ganda, Ben! Geometry technique. Pero sabi dito ng Exe, ako gagawa ko ng art. Sabi ni Kara, gagawa ako ng spada. Pero bitin yung damage output. Hajizi. Sabi kay Kara, isang bala lang. Hajizi getting that kill. At tatlo ang nawala dito sa Exe. Sabay punta ngayon ng OMG dito sa Lord. Nakita mo yung Execration, nagigil talaga sila. You can read Metrivic. Paganda, kasi may drawing nga naman si Kelra. Yung drawing niya, espada agad eh. Pero yung Omega, basic lang. Circle at square. Small circle, big circles, and square eh. Man, ang ganda tignan eh. Kumbaga, yung combo kasi yung tinitignan natin dito. Okay? Kidding aside yung geometry, ladies and gentlemen, pero yung combo nung real world manipulation, samahan mo ng Farsa Feathered Airstrike, parang fireworks eh. Oo nga eh. Pyrometrics eh. Pyrometrics eh. And doon kayo na to shit ni Curtisi, maghahanap ng tamang timing. So, kasi pag pinagsabay nila yung paulan nila, ang sakit talaga, walang survive eh. Wala talaga, man. The Biometrics technique for the side of Omega. 11 minutes in. Basag ang tower at nilabas na naman. Welcome to the fireworks! Baby, you're a fireworks! Para dito sa side ng Omega, kumanta na si Katie. Habang si Kenji nandito pa rin. Isa na wala ngayon sa side ng Execration. Kelra is down. But OMG will man. Na ginagamit na yung Feathered Airstrike. Sa ganun, Toshi and Kurt Tizzy. Para dito sa Omega. Tapos pag hindi ka pa tinamaan, meron ka pang mga bala ni Kuya mo Haji. Oo. Nabanggit natin kanina na ang side ng Execration,
Yes, malikot sila eh. Malikot. Pero ang dami nilang kailangan iwasan. Oo. Parang paano mo nga naman iiwasan? Okay, fine, makakaiwas ka sa ilang feather. There's tataasan ng great, makikita mo yung Omega, talagang namamayad. Pag, may drawing din yung Exe, yung Zaman Force, tapos yung Electo Final Blow. Kaso masyadong artsy. Yung side ng Omega, ano lang Basic lang. Basic. Simple swag for the side of OMG. Pero again, Wolf, just to remind you, Execration, sanay sila sa ganitong sitwasyon. Exactly. They know how to deal with the late game. 14 minutes pa lang ang nangyayari. And we're now looking at the items and iba na talaga yung burst. Yeah. Lalo-lalo na dito ni Toshi. Look at that. Masakit na yung damage output dito ni Parsa. Ang interesting ng naging approach ng Omega against the healing kind of strategy. Diba, malakas ang sustain ng side ng Execration. Sabi nila, huwag nating pigilan yung pag-sustain nila. Ang gawin natin, pabilisan ng damage. So, paano mo nga naman masusustain or makihil kung pinapaulan ka na ng real-world manipulation pati ng Feather Dare Strike? At meron pang haze na haharap sa'yo. Kelra po na pinasukan na ngayon dito. Of course, si Ito Max. Habang si Toshi ang inabog niya. Renjo, nasa kanyang camera. Kel BJ, napapahal Execution dito. Pero sinong target ni Renjo? Oh no, nag-aabola na. Chuck No nandun sa batang gilid. Wala si Kenji dito, pero wala na rin si Chuck No. Meanwhile, naging ibon dito si Toshi. Napagamit niya ng crystal ngayon dito si Curtisi. OMG, gusto nilang sumugod. Haze, nag-aabang. There you go. Huhuliin niya ngayon si Ito Max. Unstoppable Force, pero mapapagamit siya dito ng Cyclone Eye. We are having the Lord Dance. Ladies and gentlemen, Execration. Sabi nila dito, back muna dahil wala tayong taga-protekta ng ating base. Meanwhile, Haze, umaamba. JZ also going for the Lord. Ito na. Angela, sumanib dito kay Kelra. Okay, pero Toshi with the bait play and the ambush. Yatak si Kiao BJ. Habang si Kelra tumatakbo na. At ayan na, JZ. Grabe, dance moves para kay Ito Max dito. Pero ano pa kaya ang magagawa? Wala na ata. Renjo falling low. Toshi. And nandito na naman lumipad. Toshi. 3 points. 3 points. At mukhang doon matatapos ang laban. Omega will take game number 1. Celebration talaga ang gagawin. Lalong-lalo na manalo ka ng isang methodical approach. Again, dun sa mga panel natin, lagi nating sinasabi, may scientific method palagi ang Omega Esports. This time, mathematics! This Instant Replay is brought to you by Oppo A94. Experience gaming at full speed with Oppo A94. Get yours now for $13,999. Science! Mathematical! Ganon ang naging approach ng Omega dito. And Geometry. I definitely agree with you, Wolf. Ang ganda na na-explain mo dito yung malikot ang Exe. Pero kung mabilis naman yung damage mo, kung dalawa lang yung tamaan mo, tapos mababurst ka agad, okay lang eh. And literally, that's what we saw with Toshi. Ang ganda ng decision ng Omega Esports. Parang hindi sila nag-safe play. In fact, pwede mo pa nga ilagay na risk to eh. Parang instead na mag-healing, mag-anti-healing tayo, unahan na lang natin sa damage. Wow. Ibang klase. And syempre, bato na natin sa ating analyst para sa analysis. Midnight, let's go! I have 3 words for you. Synchronized dance floor. Yan ang storya ng laro ng Omega Esports versus Execration. Welcome back to the Analyst Stand. My name is Midnight and i-breakdown natin kung ano ba yung nangyari dito sa game. Bakit naging ganito yung performance from Omega Esports. Sige muna natin yung post-game stats natin brought to us by Smart, the official tournament telco partner of MPL. Free to game great with Smart, free games for all. Actually, isa lang yung kailangan natin, dalawa. Yung kailangan natin i-take note dito. Number 1 is yung order of items ni Hajizi. Instead of the casual brute force breastplate as first item, ang una niyang binili is Hunter Strike. Why? He needs movement speed against the heroes of Execration. Actually, very similar, no? Kung ano yung ginagawa ng lineup ng Execration ngayon, nakita natin kanina na pinull off ng Work Oster Force. They naturally close the gap against cores or heroes that they want to take down. So, ang kailangan ni Hajizi dito is it's not the sustain. It's the mobility against these heroes. Tapos, dagdag pa natin dyan, yung nawawala yung dominance ice. Walang nag-prioritize bumili sa kanila ng dominance ice. Even though they had a Carmela and they had a Jawhead, walang bumibili sa kanila ng dominance ice. Again, as much as they want,
pwede silang pwede kasi yung idea na takbuhan nila yung heroes na Execration. Pero sabi ng Omega, ba't natin kailangan takbuhan? Pwede naman nating labanan. They have an Eve and they have a Farsa. These two heroes can shut down heroes on the side of Execration from miles away. Yan actually yung wala from Execration, no? Yung long-range arsenal nuke from Omega Esports, yan yung nagamit nila. Kaya hindi basta-basta nakakapasok ng box o ng area ng Omega Esports ang Execration. Kaya nahirapan din si KLVJ, pati na rin si Kelra on dishing out the necessary damage to take fights against Omega Esports. Basically, ano lang to guys, draft mastery lang and draft execution from Omega Esports. Kaya nahirapan ang Execration dito sa match natin. Before we move on to the match highlights, check nyo muna, last series na natin to, baka hindi pa napipilapan yung 30,000. Scan nyo na yung QR code ito. And punta na rin kayo sa website ng itong nakikita nyo sa screen and fill upan nyo yung form para may chance kayo manalo ng in-game rewards. And I think yun ay skin na 599 worth of diamond ang laman. So do check it out, baka hindi pa kompleto yung 30,000 entries. Remember guys, first 30,000 lang ang makakakuha nitong reward na to. So moving on, pakita natin yung highlights ng ating game. Of course, hatid sa atin ng Smart, the official tournament telco partner of MPL. Free to game great with Smart, free games for all. And then sa early game, no, Omega Esports, sila din naman kasi talaga yung may control ng momentum. They have an Eve, they have a Johed, and actually dagdag na rin natin dito yung presence ni Carmilla na dagdag frontline against Execration. Every single clash na ini-initiate ng Omega Esports, laging ready, rumespond si Curtizi. Ito yung sinasabi natin kanina mga timings. Unlike from our previous series, hindi nakakuha ng early snowball yung Benedetta natin. So, nag-hit na hit ng Omega Esports yung kanilang timing. And every single clash, again, ready sila to fight. Sabi nga ng mga casters natin, sabay ginagamit yung real-world manipulation, pati na rin yung feathered airstrike, just to make sure na hindi nakakalaban ng Execration. Actually, this clash, it's one of the few clashes na nakita natin na napasok ng Execration yung box ng Omega Esports. They were able to take down Hayes and Toshi, pero the next upcoming fights, lagi, again, masisimulan to ng Omega Esports. So look at the synergy here, no? Ito yung sinasabi natin kanina, synchronized dance floor. Hayes, nakita niya yung ultimate, yung Phantom Execution ni Lancelot, tinapon kagad pabalik, and ready kagad lumaban yung Omega Esports. Kumbaga parang mararamdaman natin, same page yung mga players ng Omega Esports. Siguro isa lang yung utak na tumatakbo dito sa limang players ito, pero nakikita natin na sobrang synchronized talaga ng movements nila. Ito yung push ng Omega Esports na hindi kayang pigilan talaga ng Execration. Actually, hindi pa nga nagagamit dito yung feathered airstrike kasi sabi nila secured naman na let's move to another objective. Again, real world manipulation into the feathered airstrike, walang magawa ang Execration. Napakalayo ng nuke arsenal ng Omega Esports. Dagdag nyo pa dyan yung Death Sonata. Even though napatay si Hayes, they can still continue on. They can still push forward kasi online na naman yung ultimate ng Farsa at pati ng Eve. Look at this. Look at the difference. Oh my goodness. Walang delay. Literal, para ka naglalaro ng 0 MS. Sabay na sabay. Parang isang daliri lang yung pumindot sa dalawang skill. And this is why Execration found it really hard to push against, to defend against Omega kasi yung zone potential ng Omega Esports napakataas at laging ginagamit yon ng sabay. Just make sure na hindi makakapasok ang Execration. Ngayon nakita natin dito napita si Kenji, no? Actually, this is Execration finding an opportunity against Omega Esports. But then again, the decision to turn around, napatay si Popol and Kupa, lahat ng mata nakatingin kay Popol and Kupa, and this is where things started to go wrong for Execration. Team fight, kulang na sila, kasi wala na yung kanilang damage dealer. Toshi, picking off Lancelot on a blind spot. Sabi niya, aabang ako kay Lancelot dito. Hindi ko kailangan sumama sa Lord. I know my role, and this is Toshi's signature playstyle, no? Kapag hindi siya kailangan sa isang part ng map, lagi siyang kumokontrol ng aggressive bushes, and that's why he was able to take down KLVJ and another aggressive play from Toshi. Napatay niya pa yung Benedetta inside the base of Execration, which sealed the victory here for Omega Esports. Wonderful execution, mastery ng draft. And this is why he is the MVP of our game, brought to us by Smart, the official tournament telco partner of MPL. Break through your own limits, rise above, and be free to game great with free games for all. Di natin maintindihan, baka isa lang talaga yung utak ni Curtizi at ni Toshi, but definitely they did a lot on this game, providing the long-range look again, and the team fight control for Omega Esports na dapat actually lamang yung Execration sa draft kasi sila late game and they can close the gap. But the playstyle and the execution gave Omega Esports the advantage that they need. Tingnan natin kung makakabawi ang Execration sa game number 2 as we throw you back to our casters.
ginagaya lang namin ang post. Remember, may jawline yun, pre. May jawline nga pala yun. Ang post ni Toshi, dahil binigyan nila tayo ng napakagandang fireworks geometrical display. Gapit eh. For game number 1. First time ako nakakita in the entire MPL na tara, sabay tayo. 3, 2, 1, pak! Iba eh, parang wala eh, sobrang pixel perfect. Kahit yung mismong pwesto kasi parang hindi ka makakapasok eh. Yung edge nung bilog, sakto dun sa dalawang, kumbaga may hypotenuse, di ba? May dalawang corner. Tapos tumangent yung bilog. Grabe. Ibang klase. Di ko ma-imagine na gagamitin ko ang hypotenuse at tangent sa casting. Sa isang laro. Sa isang laro. At hindi ko rin ma-imagine na naaalala mo pa yun. Ako nga, hindi ko na naalala. Ang tanong, who will make the smart choices in the draft? Catch it next. Brought to us by Smart, official tournament telco partner of the MPL. Free to game great with Smart. Free games for all. Let's go! Dito sa ating back to the drawing board. Dito na, syempre, Coach Pacbet. Para sa side ng Execration, kailangan niyang i-remind yung mga players niya na, teka lang guys, na nagulat lang talaga tayo nung E-Fars. Hindi tayo magpapaulit. Malakas pa rin kayo. Huwag na masyado massive. Yun nga no. Kung isipin mo, nakita natin na napakamot dito si Rencio. Nung nakita natin siya sa camera. So ngayon, we know Execration that they can definitely put up a punch pagdating sa pag-adjust nila sa series. Ganon din naman sila mag-draft talaga series. Yung drafting nila, may mga moves lang talaga kanina na, may mga part na overextensions, pero kasi known ng Execration sa ganong place known sila sa place na, hindi nga asim yung tawag para sa akin Sugal Sugal. Oo, sugal Parang, tatry ka nilang ipok to the point na, papalag ka ba? Parang pinipikon na rin kalaban yung ganon Parang, pagpapalag ka ba? Tapos, pag nalugi sila, ay bad trip, lugi ako. Pero kapag nanalo naman sila sa poke, parang, ayan, yataps. Ganun I understand it. Kasi that's a place of Execration may mga teams na magaling mag-ganon. Yung forced errors nga na ginagamit natin sa term. Bren Esports, one team na malinis gumawa ng ganong klase. Parang pipilitin nila yung kalaban nila na magkamali, mag-commit ng ultimate or magsayang ng resources, gumamit ng battle spells para lang ma-force nila sa point na, ay, lamang na kami. And that might be a thing na gusto gawin ng Execration. At hindi ko rin sila masisi sa pag-aasim nila nung game number 1, yung kanilang aggressiveness. Kasi kung hindi nila ipipilit, kung hindi sila gagawa ng mga ganung bagay, wala rin sila maaabot. Oo, tama. Totoo ka naman. Pero ang gusto ko lang i-emphasize dito is they're really a team na re-respetuhin mo sila sa ganon. And I think may kalaw kasi. Since yung Omega, alam nila na ganun maglaro yung X. Ito yung mga like mahilig makipag-trade. Willing sila mag-risk ng HP, mag-risk ng space, mag-risk ng mana. Yun nga, para mapunta doon sa sinasabi mong error. So I think with Omega na very systematic, gets din nila na lamang tayo sa trade, may burst tayo Pero alam mo, minsan, Manjin, gumagana ang isang risky kind of play or team, o yung sumusugol na team, kaya nila talunin yung mga methodical na teams, systematic na teams. And Execration, nakita na natin na kakayanin nila yung Omega Esports even in the games before, but now, ang kailangan nila ay additional pa. Huwag nilang hayaan ng Omega Esports ay makakuha ng lineup na sobrang komportable at sobrang calculated on their part. I think yung pinakaunang step is to ban the Johead. Kasi yung Execration, lalong-lalo na binanalilingan Johead, hindi na nila pwedeng bigyan si Hayes ng hero na sobrang dami niyang kayang gawin. Nakita natin yung performance ni Hayes that time. And sabi ng Exe, dati pa yan si Hayes Kulit talaga niyan Kulit talaga niyan. Dati pa tayo bina-bad trip nung Hayes tank. Ngayon sabi ng Exe, wag nyo nang ibigay. Tama na. Pati Matilda, binana rin nila dito for to make sure that Hayes can adjust doon sa mga naging unsuccessful heroes niya on the past few weeks. Meanwhile, Omega, they have the opportunity to open up a hero once again. Open pa rin yung Eve dito, Wolf. One thing na gusto din gamitin ng Omega Esports, pero hindi siya yung parang first pick material. Although, masasabi ko para sa side ng Omega Esports, nagawa na nila yun before. Nag-first pick na sila ng Eve dati. At feeling ko naman ay hindi sila mag-doubt. Lalong-lalo na, naban na naman yung Popol and Koopa, naban na yung Rafaela and Matilda,
binibigyan sila dito ng pass na pwedeng kunin yon. Your team is So, pero instead, Uranus ang kanilang pinili. Yeah. Benedetta pa rin yata para sa Execration. Pwede, open na open dito. You also have the Angela open as well for Execration. And this is classic Kenji on the side lane. Medyo safe yung opening at least this time ng Omega. Hindi sila nagpakita agad ng alas. Kayang-kayang bigyan ng kahit anong combo itong Uranus na to. Pero Execration, may part na kailangan na nilang mag-isip na, okay, kailangan natin ng burst. Dahil hindi pwedeng free game itong Uranus na to. We'll see kung ano yung magiging sagot dito ng Execration. I'm inclined towards the Benedetta. Pati na rin, actually, pwede lang nakawin yung Eve if they want. But instead, Alice and Granger. Okay. So, meron silang way para mag-damage dun sa Uranus courtesy of the Granger. And late game, malakas din naman ang damage output ng Alice. Hindi na siya kayang patayin ng isang Uranus kapag nagharapan sila. So, you'll understand why Execution picked this up. Kaso, yung Omega Esports, walang pipigil sa kanila sa pagkuha ulit ng Eve this time. Yeah. This is a better opening for Execration. At least kasi kung may Eve man yung side ng Omega na binanggit mo, may reach naman din yung Exe. May Granger bullets. May Death Sonata. Pero okay! Here we go again! Omega! Getting this Diggy na hindi naging successful on their previous match. Pero ngayon ba na-solve na nila yung mga pagkakamali last night? I don't feel comfortable with this. I mean, sinasabi natin na Omega Esports nagsashine kapag yung kanilang lineup ay maganda, yung system. Yung simple lang, no? Simple swag. Oo. Ay, gusto ko yung Harit laban sa Alice. Gusto ko yung Harit laban sa Granger. Diggy, arguable. So, ang sagot ng Execration, tara't mag-Estes. So, what this does is, hindi na kailangan mo yun ng Granger. Ilang beses natin nakita, even yung Omega, ang ginawa ng Blacklist International, nung nag-Diggy ang Omega, kumuha sila ng Granger and Rafaela. This time, Granger and Estes. Kasi si Granger, di kailangan ng mana. So, okay lang kahit hindi umuwi. Tapos may healing to the HP. So, it's very, very questionable, at least for me. Yeah, ganito nga ang mangyayari dito. And I feel na since nakita na ng Omega itong Granger and Estes, may part yung Omega dito na baka mag-isip na sila na wag gawin yung feeding Diggy. Pwede. Kasi masakit yung normal Diggy. I agree. Nagkaroon talaga ng superstar moment kung saan nakakapag-bully to ng lane, nakakuha kagad ng mga tower gold yung mga kalaban because of the bombs. Yeah. So, pwedeng wala na. And maganda rin, honestly, ang ganda ng Diggy, lalo na kung yung jungle mo, kailangan kagad ng buff. No, I agree. I think maganda point yung sinabi mo doon, Manjin. Naisip ko rin yun nung lumaban ng Omega Esports doon sa Blacklist International kung saan nag-first pick Diggy sila na baka naman hindi na sila mag-feeding Diggy strat kasi pwede naman din talaga. Like imagine if Omega Esports, ang gagawin nila is na tanggalin yung mga magaganda pang side lanes like Benedetta, Barats, tapos isolid nila yung side lane combo nila. Tapos yung Diggy nila i-pair up nila with Marksman para tuloy-tuloy silang makapag-push or isang hero na sobrang bilis mag-takedown ng mga torre at ng objectives. Along the lines of Lancelot perhaps or Yisun Shin. Yeah. So, pwede. It can pass. Nga, no? Hajizi also getting his favorite hero na Yisun Shin. Kahit pa paano can answer the Granger. Pero ang ganda ng lineup ng Execration. May kompleto si Ricardo's burst damage. Early game, late game. Ilista mo na. Naghihintay na lang sila dito ng isa pang soaker ng damage. Omega, I'm looking at Kagura for their team. Tapos pair up nila siguro with along the lines of Bruno, Lancelot, or actually they can go safely na gumamit sila dito ng Roger Tol? Roger Tol, pwede rin. Pang-reach lang dito sa Granger. May instant burst ka para hindi umabot sa sustain. Kasi taas ng sustain ng Execration at this point para nagkapalit. So, Eve pa rin. Your team is picking. And Bruno. Okay. At least we got the Bruno, right? Yeah. Which is, given na ang Bruno ay mabilis ngayon pagdating sa jungle,
can definitely burst down the Estes. Umaabot kasi sa point na pwedeng 3 hits lang yung isang hero kapag late game tapos Bruno. Oh, we are seeing that even, no? But this time yung Execration, pwede, madaming mga options for their EX pilihin. Actually, pwede pa silang mag-chow. Or Barats. Kali. Oh, best choice ang Kali, actually. Wow, I like it. Sobrang ganda ng Khalid. So, ganito yan. The burst potential coming out from the Khalid. Kasi may physical burst talaga yung Khalid. Hindi yan kakayanin ng Uranus sa early stages of the game. Level 1. Sa level 1, for sure, kayang-kaya niyang i-bully. Kung sakaling sila magkatapat, which is more than likely. Tapos, sa bandang mid-game, may panghuli na sila at may pang-dive. Yeah. Tapos may damage soaker ka. So, ito yung ang magiging bida para sa side ng Execration eventually ay yung Alice sa late game. Yeah. Pero sa early stages, expect mo na ang bida is tong Estes, Khalid, Lunox, ang taas ng tempo control from Execration. Gusto ko yung nabanggit mo dito, Wolf, dahil itong Khalid, bukod sa mga kits niya on the damage and getting the CC, meron pa siyang innate ability to heal himself. Yeah. So, hindi magmamatter yung pokes ng Digi and yung kung magdidigi feedman ang side ng Omega. So, yeah, I would definitely give this Giraffe to Exe, pero kailangan pa rin natin acknowledge yung strengths ng Omega na makate pa rin pagdating sa late game. So nga, ang hirap pa rin i-judge, Wolf. It's really gonna depend on the execution. Pero kung asiman-man ang usapan, yung lineup ng Execration kanina, hindi siya maganda doon sa parang poke me, attack me, asim ako, lineup. At least ito, pwede nilang gawin yung ginagawa nila kanina. Mas well-rounded din yung kanilang draft. Meron silang way para kahit late game ay masakit pa rin, courtesy of the Lunox na eventually magiging parang core na rin dumamage. Tapos meron kang Alice. At yung early game nila covered din eh. So, like I said, holistic approach coming out from Execration. Meron silang early, mid, until the late game. Yung side naman ng Omega Esports, meron sila nung Digi Factor na alam naman natin, iba eh. Wala nang kwenta yung stats. Separate story na bigla eh. Si Digi may sarili siyang may sarili siyang chapter. Sarili siyang libro. Yan lang. Proud Digi. Na proud ang ML, ang MPL kay Digi. Yes. Kahit kami. Lahat kayang gamitin ng Digi. Well, para sa Omega Esports, sabi ko nga, kapag ginamit nila to na siege kind of draft. Imagine this. Bilis. Nagpo-poke sila, kukuha sila ng turrets, kukuha sila ng turtles. Meron kang Eve na may pang zone out, meron kang Digi na pang zone out din, pang punish, may times journey to save. Tapos meron kang heavy siege with the Bruno. Kung magiging normal ang diskarte ng Omega Esports at wala silang feeding Digi, sinasabi ko sa inyo, sobrang bilis sila mag-take ng tore. Tama yung siege potential dito, Wolf. Man, yung Bruno, yung damage niya doon sa turret shields, ang bilis nun. Even yung Harit, kaya mag-push kaagad. So yeah, ayun ang plano ngayon this time for Omega Esports. Kailangan lang muna nila maging patient dahil ang aariba dito pagdating sa gera, ang aariba dito pagdating sa pagsabi na, oy, laban na, ay Execration. Yeah. If anything, ang Execration, lalong-lalo na pag na-perfect nila yung early stages, kaya nila magdikta talaga ng laban. Yeah. Sinabi natin siege potential, di ba, na Omega Esports. Pwede mo rin siyang i-imagine dun sa Execration, lalo na pag maganda yung simula para sa kanila. For example, the first turtle, makakuha ng level 4 si Etomax. Tapos si Granger level 4 na rin ng time na yun. Yeah. Tsaka mangi-heal lang. And then meron ka ring ultimate mula dun sa Raging Sandstorm. Kapag sila yung nauna sa pwesto sa turtle, kaya nilang bugawin yung Omega Esports. Tapos maghihiling galing lang sila at kaya nilang kunin yung laban doon. 4 na heroes dito sa side ng Execration ang may sustain capability. Pati yung Lunok sa kalimutan ko na may heal din. May healing din yun. May healing din. Oh my, this is going to be hard if you are Omega. Ito siguro yung pang-counter ngayon sa pokes ng Digi na na-discover ng Execration na, kuha ka ng mga healing galing heroes. Nakita natin yun sa Blacklist International nung kumarap sila ng Digi. Kanina naman, iba yung naging approach ng Onyx PH with the Digi strategy. Na hindi naman siya about the healing but more on dun sa overall map macro na pinuntahan nila po. So, I think yung Execration ay handa at to say the least with this Digi strategy. Pero yung Omega Esports, ito yung nakakatakot man, Gene. Ilang beses na nila pinaprayo yung Digi, dumating sa point na finner pick pa nila. So it kinda makes you think,
sinadya nila to, pinagplanuhan nila to, meron silang set plan and set rotations para dun sa Digis. Parang bala talaga nila to. Bala, kumbaga. Ito, gagawin talaga namin to kung ikaw ang Omega. Kasi alam That's namin na gumagana to. And we respect that para dito sa side ng Omega. And usually nakikita kasi natin ng mga Digi na picks, lalo na kung sa Aura. Nakikita natin yan last phase pa eh. Like, dumidepende na lang sa bans, dumidepende na lang din sa mga picks. Pero ito first phase. Third pick. 2 picks crucial yon yung pick phase na yon, yung 2 picks mo doon sa blue side. I agree. Oo. So, ano yun kumbaga, may confidence play dun na nangyari. May factor na parang, ay, sadya to, kumbaga. May nakaplano and even yung teams na nagsastruggle, katulad ng Signal Ultra, diba? Pag nakita mo yung mga ganong klase na power picks, alam mo na, ay, may pinaghandaan. And they can take wins off of that. So, yun lang yung scary na factor dito for coming out from Mega Esports. Much needed victory para sa side ng Omega. Etong laban na to, they're losing skid. So, if I'm not mistaken, they're at 8 right now. So, kung if ever manalo sila dito with Execration, makuha sila ng 3 puntos, men, 11 points. Napapaganda yung laban doon sa bracket nila. Execration, bandang taas din sila diba? So, wow, talagang masi-shake up yung mangyayaring tournament. And mind you, this is the rematch of the tournament. 2-0 ang Execration nung week 1. Ooh. That means against Omega. So, replay lang ba talaga to? Kumbaga. So, ibig sabihin, pwedeng bawi na ng Omega to. That's about right. And it's gonna take a whole lot mula sa side ng Execration. 5 seconds. Pero, like we have said and discussed dun sa ating draft, Manjin, parang mas madali yung game. Mas marami silang ways para manalo kumpara naman sa Omega. I just hope na ang Omega ay magno-normal Digi strat. Mukhang normal nga at yan ang gusto nating makita, yung mga jabomba ng Digi na mukhang sasama lang dito kay Hyde Jeezy at si Kurt Teasy on this eve na napakabilis ng wave clear, no? So, this is the wave clear muna and then buff sa Omega, meanwhile buff agad para sa Execration. Gaano kaganda sa pakiramdam na makakita tayo ng Digi na hindi siya feeding Digi strategy. Ang saya. Napakasaya. Sobrang saya. This is an ode to the classic kung saan ang franchise ng Omega back when they're called SGD ay gumagamit ng Digi strat. Yun din yung unang moment na lumabas yung mask. Yeah, this was the why not specialty. Nung panahon. Kala mo tagal na. Kala mo tagal, parang 2 years ago. But they showed prowess. Ang galing nila mag-zone out gamit yung Digi. Tapos, pinipair up nila to with good objective takers. Normally, marksman And alam natin, Bruno, isa sa mga pinakamabilis mag-take objectives. And Hayes back to his natural ways. Flickering out, dodging out the dead zonatas. And ang ganda, sana nang gustong gawing play dito ng OMG. This is a rotation na kukunin na muna ni Ajizi yung crab coin and mag-hope na lang sana ng kuha ng kill. Pero since wala, punta na lang sila dito sa bandang taas dahil paunahan na to sa setup ng turtle. At alam natin, Bruno, Eve, Digi, ang taas ng objective taking potential. Kaso mas nauna yung Execration na mag-level 4. Kung titignan mo, dalawa agad yung 4. Pati rin si Etomax. Tapos nandun din si Renjo. Katulad na na-mention natin sa draft na pag nangyari yung gantong timing, lalamang ang Execration. Yeah. Pero ayun yung gusto ng isang Eve makakuha dito ng bush side. Meanwhile, yun yung real world manipulation. Malayo dito si Ajizi. Pero Kurt TZ will manage to last hit the turtle. Partida pa, may retribution si Kia BJ, pero si Kurt, nako, baka Mr. Edgelord to. Sinasabi ko sa'yo, men, ito ang linggo ng agawan. Linggo ng agawan. Linggo ng agawan. Lahat nagkakagawan. Ilang beses na, 3 series namin. Ibang klase. Ilang beses na tayo nakita ng mga steal. Uso ang invade, uso ang retry, uso ang segue. Ibang klase, kaibigang Wolf, Kurt TZ. With a good real-world manipulation, miscalculation actually for kill. Bira mo makita si kill mag-miss sa mga ganong retry.
I have to say, yung Execration, sobrang ganda na nung kanilang pwestuhan around the turtle area. Kahit nung draft, di ba, Manji, na-mention ko na foresee na natin ganun mangyari. Level 4 eto Max, level 4 si Renjo, popwesto sila sa turtle, all is good in the hood. Kaso nagkamali ng Red 3. Nagkamali na, napamali. Pero kung iisipin mo, hindi naman ganoon kataas yung kalamangan ngayon ng OMG. This is still Execration's game to take dahil magre-reset ang ating game right now. I mean, cooldown timers nitong mga jungle. And kung papansinin mo, yung OMG, hindi rin naman sila nakakapag-siege push agad. Dahil nga maganda yung sustain nitong mga heroes ng side ng Execration. So magkakaubusan lang muna ng mga wagon dito, Wolf. At eventually, para sa side ng Omega, ang next na kanilang focus ay ang bottom lane dahil nandun yung turtle. And as you can see, nandun na majority na kanilang mga members. So, yeah. Ubusin lang nila ang outer third energy shields. Eventually makapag-push kung kakayanin nila, but I think yung main na factor na kung gusto na kunin is yung outer third energy shields. Yeah, yun talaga yon. Pero naku, napalalim ata sila dito. Haze with the time journey. Oh, na-drawing na naman dito! Ang Omega! Nilagay yung spada doon sa loob ng real world manipulation. Gumawa na naman ng artwork. Mala Picasso! Yung this time may frame na eh! May frame! Sabi ni Curtizi, ay pre, ganda ng drawing mong espada, lagyan kong frame. Ibang klase. Omega, nice usage of the time journey. Yun na sana yung hinahanap ng Execration na napasok eh. Kasi tama ka, Wolf eh. Yun talaga yung plano ng Omega. Kuha sila dito ng push. Siege lang ng siege, di ba? Push na ng push. Pero yung flank sana ng Exe, shoot na yun eh. Ang ganda ng pwesto. Kaso kasi ang problema, may pang counter go. Merong real world manipulation. Hindi ka pwede pumasok eh. Kumbaga para kayo nakipag-duel kay Maximum Pegasus eh. Magduduel kayo dun sa Dark Dimension eh. Oo nga. Si Maximilian Pegasus. Oo nga. Ang tagal na nun but... Oo! Kidding aside, ang nakita natin area control ulit coming out from Omega. Maganda rin yung pagkagamit ng Time's Journey. This is what you get from a normal Digi na hindi pa namamatay as of this moment. Tinitake advantage yung Flicker, pati na rin yung kanyang ultimate, tapos naka-pull yourself together. Eventually, ginagamit nila lahat ng kanilang mga skills para mag-secure ng mga big objectives. Kaso yung Execration, nakakuha ng Turtle, pero overall, map macro, pumapabor ngayon sa Omega. Nasa kanilang economy as of this moment. Yeah, pero hindi pa nalalayo yung kalamangan ng OMG kahit na sila nagko-control ng tempo, pero look at that, ang bilis. Basag agad yung Torre dito with Hajizi. Exe still in this, they have the firepower, pero ang problema hindi rin sila makapag-initiate ng teamfight, no? Hindi pa sumasama si Kelray. Yeah, they also need Renzo sa point na yun. Siya yung initiator kasi kung naaalala ninyo sa game number 1, ang naging main problem na Execration is walang taga-simula. Kumbaga walang handa awit. Oo, walang ganun eh. Oo. Walang 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Walang maestro, kumbaga. Walang maestro. Oo. This time meron silang Renzo. Meron din silang si Kelra. So pwede nilang gamitin yun. In fact, kahit si Etomax nga pwede magsimula ng laban para bawas agad yung mga members ng Omega Team. Close it out with Kel VJ. Kaso na iilang ang side ng Execration kasi alam nila may Time's Journey eh. Yeah, pang-reset ng fight eh. Oo, totoo. At saka kasi yung pang-umpisa ng Crystal. Pero mukhang ito at ang laban, Wolf! Sabi ni Renjo, ako na mag-umpisa, pero grabe! Yung fireballs! Ano naman? Ano naman yung drawing? Double kill para dito kay Haji Z sa may dash in. Etomax nandito na lang pero may hila siya. Ayun ang kuha dito ni Curtis ng damage output. Habang nandun si KLBJ nababalaban, B10 pa rin. Sabi dito ng Execration, OMG, getting 3 heroes ng mabilis. Ang nakikita natin tema kami not from Omega. Damage ang puhunan. Kung dinadaan ng Execration sa biglaan to, sige, biglain din natin with damage. Nakita mo yun, si Renzo, ngayon lang nakakita, yung Khalid lumilipad namin, hinahampas lang nila. Grabe! Habang nasa ere, binabato ng bola, sinisipa. Hindi pa nakakalanding si Khalid sa kanyang Magic Carpet. Kumbaga si Aladdin, habang lumilipad ng Magic Carpet, binato na ng bola, nalaglag. Ganon yung nangyari kay Renzo eh. Pagkababa ni Renzo, wala na siyang HP. Alam ko, siguro nakapag-second skill pa siya, pero parang fraction of a second na lang nangyari, natunaw na siya agad. Naubos yung buhangin. Naubos yung buhangin ni Khalid eh. Inuubos yung ano. Eh yun o,
Grabe! Ubus lang nila! Napalaban dito ng Raging Sandstorm pero bitin pa rin! Inapo yan! Grabe, Ben! Burst lang! Shaolin Soccer yung laruan dito ni kaibigan ng GC! Umaapo yung bola! Umaapo yung bola, men! Iron Legs! Iron Legs! The King of Iron Legs, mga kaibigan! OMG! Tama ka, Wolf! It's all about the damage output. Kung ikaw ang OMG dito, kung Execration, nagets nila eh. Yung Execration, tama kay, mahilig talaga bigla yung Exe. Parang, labang ka, sige. Ganun eh. Ganun yung laruan nila eh. Pero mas pangbiglaan yung Omega. Kumbaga yung nagsabayan ng suntok. Kaso na, yung ano mo yun, may metal knuckles yung eh. Iron Legs eh. Iron Legs pa eh. Kakaiba. Iba. Gusto ko lang banggitin dito, Wolf, na eto na ba ang Omega? Nagbalik na ba yung Omega? Kasi kung iisipin mo, yung Digis Rat na ginawa nila last time, minadjust nila eh. Sabi nila, di mag time journey tayo. Isa lang naman yung initiating ng Execration. Pag si Renjo gumamit dito ng Sandstorm, di time journey lang si Kuya Hayes, wala na. Tapos gera na ulit. Sabi ni Hayes pwede bang normalan lang? Oo eh. Tapos yun yung nangyari. Ganun eh. Literal na ang Omega ay magnormalan. Kahit tumatalon na si Renjo, dalawang beses na kasi nangyari. Kaya it really looks funny in a way. Pero si Renjo habang lumilipad, inaatake na siya. This time nakapag second skill pa siya. Pero may pangtunaw na sila Curtizy. May damage siya si GZ. At hindi mo na pwedeng hindi pansinin yung biglaan jutsu ng Omega. Tapos nagzozonat pa yung mga Digi Bombs. At kung ang Execration, nagbaback on sila dun sa mga initiation nila, may times journey pa na kailangan silang problemahin. Nagiging dilemma din ng Exe dito. Hindi sila pwedeng sumabay ng sabayang pagbigkas, kaibigang Wolf. Hindi sila pwedeng kumuha dito ng Royal Rumble na 5-on-5 Volt S5. Ang kailangan nila dito, single, double lang. Hindi pwede. Ayan na nga! Son, where are you going? Naging butterfly! Lumipad si Ito Max! Lumilipad din si Kelra! Pero hindi, ibang klase, nakita mo yun? Ang bilis para sa OMG! To the point na ang naging swerte na lang ng Execration doon hindi nakalayo sila ng kaunti. So nakaalis sila doon sa painting. Oo. Sa Omega, dahil alam nila, okay, wala nang ulti si Eto Max, pwede na tayong kumuha ng Torre. Easy. Wow. Easy peasy. Bawal ngayon matumba ang Execration because knowing the lineup of OMG, 2 seconds, max 5 seconds lang ang Torre. Sa Bruno eh. Oo. Tunawi eh. Ibahan na Tunawi eh. And 3 segundo na lang magkakaroon na ng Lord. Look at this Men, 6-0. Ang baba ng scoreline na yan. Bihira mo makita sa Execration yung wala silang nakikill. Exactly. At tingnan mo naman yung kill participation ni Kurt, ni Haji, pati ni Toshi. 6 out of 6 nandun sila. Grabe. The trio tagapayo. The triple trio. Meanwhile, eto na. Kinuha na dito ni GC yung purple. Eto na naman si Renjo. Umaampa, lumilipad na kanyang magic carpet. The sandwalk is real, flowing blood. Pasok ni Kelra dito. Nagkasaykuhan. Nilabas yung crystal. Sinakto yung crystal doon sa Zaman Force. Hinasa yung spada. Double kill para dito kaya GZ. Naging butterfly. Si kaibigang Eto Max. Pero kailangan niya na ata lumipad. Palayo at pabalik ng kanyang base. Triple kill para dito kaya GZ. At umi-slip inside pa si GZ dito. Habang si Kel BJ. Hello, my friend. Pero napalapit na lang. Hinahasa na lang yung espada. At alam mo na kung bakit may pantasahan lapis. OMG! With the Revenge Series against Execration, getting this series in a while. Wow! Showing us something new. Kritan na lang sila ni GC at this point. Krinitan eh. Krinitan! Yung malapit dito, yung initial naging laban, nakapag-painting na eh. Meron ng Zaman into real world manipulation. Oo! Tapos yung round 2, kung saan si KLBJ naramdaman niya, ay, parang masakit din yung bala ko, nakumikrit din yung bala ko. Kaso na kontra siya, na-bait siya ni HGC. Sabi ni HGC, ano ba yan, meron akong kuya, nandito si kuya. Nandito yung kuya Toshi ko. Dinapagan ng Zaman Force, and you know what happened afterwards. KLBJ punished. 11-0. Wow. At sa lahat ng kills na yan, nandoon
si Toshi. Kompleto Ricardo para kay Toshi. 100% kill participation. Actually, tignan mo pati kay GT703. And kay Curtizy 307, 10 lahat yun. Kay Hayes nga din, oh. Sham. Si Kenji lang yung medyo absent eh. Kasi siya yung taga Segway. Oo. Ngayon, Lookout eh. paano makakabalik? Paano makakabalik dito ang Execration mo? Ang hirap eh. Kailangan nilang gamitin yung kanilang initiation, yung kanilang healing technique. Oh, the power of friendship. Tingnan mo si Kenji, ayun o. Ayan na ang taga-lookout. Ayan na ang taga-lookout. Si Mr. Lookout. Pero tignan natin dito. Ito Max. Pasok dito. Brilliance in. Pero yun na naman yung real world manipulation. Pasok si Renjo dito. Pero yun lang. May dive journey. At mukhang tapos na. OMG. The revenge of the fallen. They're back. Taking this series into a 2-0. And that